Hello mga ka-DIY. Ngayong araw mag-trim tayo ng UTP cable. So ito ang gamit natin ng mga tools, crimper para sa ating UTP cable, and then itong pang balat ng ating UTP cable, at itong pamputol ng excess na wire sa ating connector, at itong ating tester para matest natin kung ayos ba ang ating crimp na UTP cable. At siyempre itong ating connector, ang connector ko na ito ay pass-through, tagusan yung kanyang wire. Meron din kasing nabibiling walang butas o hindi tumatagos yung wire pag pinasok dito sa connector. So magsimula na tayo mga ka-DIY. So kailangan natin itong UTP cable. Siyempre una natin gagawin, babalatan natin itong dulo ng ating UTP cable gamit itong pambalat. O nga pala mga ka-DIY, yung mga tools na ito ay merong nabibili sa Shopee na set na kompleto na yan. Lahat ng mga kailangan sa pag-crimp ng ating UTP cable ay nandun na lahat. So yun, balatan lang natin. Ayan, and then putulin natin itong parang nasa gitna niya na plastic at parang sinulit. Yan, putulin lang natin. Posisyon na natin yung ating mga wires ayon sa kanilang pagkakasunod-sunod. So bali ang sa akin dito ay ang una ay ang stripe orange, and then orange, and then stripe green. Pagkatapos ng stripe green, blue, and then stripe blue, next green, at stripe brown, and last yung brown. So ganyan lang. Then iunatin lang natin siya na hindi siya magsagol-sagol. Yan, dapat naka-align lahat. Tapos yan, pwede natin putulin. Yan. Tapos natin putulin, wag lang natin bitawan para hindi masira yung pagkakasunod-sunod ng mga wire. Pasok na natin sa ating connector. Tandaan lang at tandaan natin na dapat hindi maghiwalay-hiwalay o what? iba-iba ang kanyang pagkakasunod-sunod. So ganyan lang. Yan. And then i-crimp na natin gamit itong ating crimper. Pasok lang natin dyan, and then pihit. Yan. So ganyan yan. Bali yung mga pin, tutusok yan doon sa mga wires. Yan.
Ulit-ulitin lang natin para siguradong tusok ang mga pins sa wire. Tapos yan, putulin na natin yung mga excess wires. Yan, gamit itong ating pamputol. Yan. Okay. So, okay na ang ating unang dulo ng ating UTP cable. So, dito na naman tayo sa kabila. Gaya ng ginawa natin nung una, balatan lang. Pagkatapos balatan, ganun ulit. Yung pagkakasunod-sunod ng ating mga wires, putulin lang muna natin itong plastic at sinulit na nasa gitna. Ayan. So, ganun ulit. Una-una, stripe orange, stripe green, and then blue, stripe blue, green, stripe brown, and then brown. So, ganun ulit. Natin lang natin para tuwid ang ating mga wires. Pagkatapos yan, sigurado na tayo sa pagkakasunod-sunod ng mga wires. Siyempre, putulin natin ulit para magpantay yung mga wires at madaling ipasok doon sa ating connector. Okay. Ayan. Siguraduhin lang na hindi magkakaiwalay-hiwalay ang ating mga wires pagpasok dito sa ating connector. So, ayan. Pasok. Siguraduhin natin kung tama ang pagkakasunod-sunod ng ating mga wire. Ayan. Pwede natin i-compare yung una nating gawa sa pangalawang gawa para sigurado. Okay. So, ayan. Putulin na natin yung i-crimp muna pala natin yung ating connector. So, ayan. Ulit-ulitin lang para siguradong utagos yung ating mga pins sa ating wire. Ayan. Ayan. Then, pwede na natin putulin itong sobrang wire sa ating connector. Okay. Pagkatapos yan, pwede na natin i-test kung gumagana ba o tama yung pagkakasunod-sunod ng ating mga wires. Okay. Ayan. Mukhang okay naman. Kung tama naman ang pagkakasunod-sunod, ibig sabihin ng mga ilaw na yan, dapat sabay-sabay sila para pareho tagos ang ating mga wires magkabilang dulo. Okay, yun lang. Thank you.